Formal nang tinanggap ni Philippine Sports Commission Chairman William Ramirez ang deed of donation ng 25-hectare land mula kay Bataan Governor Abet Garcia. Ayon kay Ramirez, isang hakbang ito para sa mas maayos na sports system ng Pilipinas. Itatayo sa bayan ng Bagak ang Philippine Sports Training Center na nakikitang solusyon para sa pagkakadiskubre at pag-iensayo ng world-class athletes ng Pilipinas. Kabilang sa proyekto sa naturang sports hub ang konstruksyon ng administrative, sports science at medical facilities. Mayroon ding dormitoryo para sa mga atleta at coaches. Magiging available din sa lugar ang 39 Olympic and non-Olympic sports amenities. Sa kabilang banda, kasalukuyang ginagamit ng gobyerno bilang quarantine facilities para sa mga pasyente ng COVID-19 ang Rizal Memorial Sports Complex at Ninoy Aquino Stadium sa Manila City. Gayon din ang PhilSports Complex sa Pasig City. Kaya naman problemado sa magagamit na training centers ang mga national athlete na naghahanda para sa 2021 Olympic Games sa Tokyo, Japan at Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang pagtatayo ng naturang sports training center ay nakapailalim sa Republic Act No. 11214 na nilagdaan ni Pangulong Duterte noong February 2019. Rainiel Pawid, CLTV News.